dadalhin ang inyong vaccination at isang ID para po kayo ay mai-schedule para po sa mga trippings na ito. Hold up. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat at welcome to my channel, Mommy Flo! Ito po, binabagtas po namin ang kahabaan ng daan papunta sa Alaminos, Pangasinan. At pag sinabing Alaminos, Pangasinan, ano nga ba ang meron dito? Bakit excited tayong pumunta rito? Bakit nga ba? Siyempre po, pupuntahan po natin ang sikat na 100 Islands! Bago po tayo pumunta sa 100 Island, ay pupunta po muna tayo sa kanilang munisipyo or LGU nila dito po sa Alaminos. Ito po ay nasa bayan ng Alaminos at kung tawagin nila ay Alaminos National Park. Marami po ditong restaurant at meron po namang restaurant na nagsasara po at nagbubukas ng madaling araw. Wala po kasing pagkain sa island, kaya ang ginagawa po nila, nagbubukas po sila ng maaga para doon na po tayo bumili ng ating mga pagkain na dadalhin sa island. Ito po ang kanilang pinakamunisipyo at dito rin po tayo pupunta sa LGU, dito po sa lugar na ito para i-present ang mga bagay-bagay na kailangan nila bago po pumunta sa 100 Islands. Marami po dito sa karatig nito na mga maliit na motels. Meron pong mga groupings at meron naman pong pang single or double. Meron din po sa labas na mga hotels. Pero pinili po namin dito dahil para walking distance lang po. At malapit pa sa gimikan at syempre sa kainan. Dito po sa LGU na nasa loob din po ng park na ito, dito po tayo pupunta. Meron naman po mga steps para gawin po natin kung ano po ang dapat gawin. Sabi po ni Ate Marites, kailangan daw po na 6 o'clock in the morning, andyan na kami at nakapila. Marami po kasing mga papeles na kailangan pirmahan at syempre, checkin din ang ating mga vaccination card. At dito rin po, itatanong nila kung ano po ang gusto natin na services, katulad po ng gusto nating magbangka, ilan kayo, at marami pang iba. Ito mga pagkain na ito, umaga pa lang niluluto mo na? Opo. Ilang years na kayo dito? Matagal na po. Mga siguro 10 years na po. 10 years na? Talaga? So, Ako simula dalaga pa po. ay nagluluto na si mami mo? Talaga? So, ang sarap ng pagkain dito, mura. Nung pandemic, sarado kayo. Ikaw, anong pangalan mo? Jerome?
Oh, lagi ka rin nandito. Tumutulong ka kay Lola. Kabait naman, baka nangungupit ka. So, kunwari ako ay bumili ng mga mahipon dyan sa sa labas. Okay lang naman paluto sa inyo. Oh. Magkano yung na-charge nyo? Kunwari ay mga crabs, ganun lang. Pag sa crabs, ma'am, 2 kilo, 2 kilo, 150. Pag 1 kilo lang, 100. 100. Ganun din sa shrimp. O sige, maghahanap tayo mamaya ng Nakakita ako dyan eh. Opo, ma'am, meron po. Oo. Okay, nice meeting you. Ano nga palang name mo? Love po. Nog. Love. Love? Ay, ang pangaray, love. Talagang love na love talaga. Okay. A few moments later. Ito po ang kaganapan kapag gabi po dito po sa Alaminos Port. Ang iba po rito ay naghihintay ng alis bukas ng alas 6 ng umaga at ang iba naman po dito ay yung mga local na naninirahan dito or dumadayo dito. Sa pagkain talaga, hindi ako mauubusan kaya naman lagi akong excited. Kung meron pong ditong mga stalls, meron din po na mga street food. Sa inyo po lahat na gustong makapunta rito, napakadali lang po. Once na kayo po ay pumunta rito, ay madali nyo pong matunton itong lugar na ito dahil ito po ay madaming sign sa kalye na makikita nyo. At once na dumating po kayo dito, ang una po nyong gagawin ay pupunta po kayo sa Bureau of Tourism, dito rin po sa park na ito. Una po nyong dadalhin ang inyong vaccination at isang ID para po kayo ay mai-schedule para po sa mga trippings na ito. Antabayanan nyo po ang aming trip sa 100 Islands at maraming pong salamat sa inyong pagsama sa aming road trip. Mag-ingat pa rin po tayo at God is good all the time. Peace out! Hold up.